Tahimik na nagmamasid at naghihintay lamang ng tamang tiyempo. Ito ang batang musmus na kung tingnan, ngunit titulado umanong notorious pagdating sa pagnanakaw. Bali, kakasara lang namin noon ng alas 5 ng umaga dito sa Bundahan. Kaya kita namin sa ngayon ng umaga ng mga alas 8. Wala nang laman yung paha. Hindi naman namin nakalain na ganyang gagawin. Lagi lang kasi yan naghihingi. Then, hihingi sila pag may customer na lalabas, hihingi sila. Hindi namin totally alam na gagawin ito ng ganito. Ang una pong intervention na ginawa ko ay patawag po sa magulang, then counseling, then meron na din pong mga financial assistance para po ma-divert yung kanyang pag-uugali. Kilala niyo po kaya to? Doon sa iba itong mga parang-rugby yan. Ito nga Mahigit yan 7, mahigit yan ng 7. Ngunit sa kabila man ng maling ginawa ng batang ito, awa pa rin kay Moymoy ang nangingibabaw para kay Marceline. Sana si Mami makapag-aral para may tuwid niya yung buhay niya. Pag-aaral talaga ang makakatulong sa kanya. Baka magbago pa yung landas ng buhay niya. Kasama ang MSWDO kami ay nagtungo sa kanilang bahay at emosyonal na bumungad sa amin ang kanyang lola. Bakit kako nag-alis ka? Hindi ka man lang kako sa amin nagpapaalam. Baka na naman kako, yung mga dala mong yan, nagnakaw ka na naman. Alam na ang ugali mo.